na ako madawat. 4 months manggod na ko niya, ginainda ba nga sakit. Di pa putol sa kumbana. Naluay siya na, ngayon sa akong parents, nga igsuga na, hindi na ko ipaputol. Saka naman ang infection. Hindi kamatay na ko, kung hindi na ko ipaputol. Ito nga, isod, hanggang karoon dili pa na ko dawat. Mag-isod ko, bisan hindi sa balay. Naana dun ta ko nga, ay lingaw ginagmay. Wala pang negosyo. Naano dun tanong, nga, isod kayo magliho, nga na ko'y batang gamay. Mas gusto pa na ako magkamang kaysa mag-inani. Nga ano man ito matumba, makabalot na mag-ano. Sir Elmer, may lang ang tako, hinabang. Sa bigidahan na to. Sa wheelchair lang. Okay na ako na kayo ng tabang na ako. Hoy! Iyawan! Basta! Muling! Okay. Amping, ha? God bless. Sir Elmer, dagan kayong salamat sa imong wheelchair. Dako kay nagtabang na ako. Salamat kayo. Ingaot na mulambok pa pag-ayo ang imong programa. Pero dagan pa ka matabangan. Salamat kayo, sir. Amarang brigada, katulpos, ikaw sa amin ay biyaya. At ngunit na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan! Gensan! Puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan! Gensan!